If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning po. Welcome to Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po ng Biyahing Davao. Ito po si Jerilyn Parcon po. Dito po ako sa Bangkal ngayon. Dito po ako sa Mabini National High School. Papunta po ako sa highway. Mag-aantay po ako sa joyride natin sa Rotang Bago Aplaya. Dahil po ang Bago Aplaya po natin last ay nagiging Bago Aplaya Coastal Road po na finding subscriber o Pinoy Rap YouTube channel. So ngayon po, joyride na po tayo sa Bago Aplaya Rota, Biyahing Davao. Paki-subscribe po, like and share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Okay, dito po tayo sa Mabini National High School. Nagjo-joy walk po ako. Yan po ang Mabini National High School ng Bangkal. Okay, Mabini National High School, which po ang harapan po, yung front po ay ang Mabini Mabini Elementary School. Dito po may mga street vendors po nagtitinda para po sa mga snacks po ng mga estudyante natin. Okay po. Joy walking po tayo along Mabini National High School, Bangkal. Papunta po ako doon sa dulo para mag-aantay po ng masasakyan na rota po, Rotang Bago Aplaya Joyride sa Biyahing Davao Pinoy Rap YouTube channel. Paki-subscribe po, like and share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Paki-comment na rin po, share na po. Okay po, ito na po ang Mabini Elementary School. Mabini Elementary School, Bangkal. Okay, malapit na po tayo sa Bangkal MacArthur Highway. Diyan po tayo mag-aantay ng Bago Aplaya. Bago Aplaya. Hi sir. Sir, pwede ma-interview sir? Isa ni siya ako na diskitahan diri sa vendor ni siya sa Mabini Elementary School. Sir, welcome to Pinoy Rap YouTube channel. Joyride ko sa Biyahing Rota, Bago Aplaya akong rota ron. Bali. Ako actually kini si American mo ni siya ang sa among partner sa Pinoy Rap YouTube channel. Si Rab, si Mr. Rab, which is American citizens ni siya. American citizen ni siya nga daghan po siya gitabangan nga mga vendor. Ako vendor po ko sa Matina. Matina Crossing. Naga-slice kog prutas ug maruya nya. Karon daghan ni siya natabangan nga may nani nga na kuanan mi natabangan mi niya. So karon wala na ko naga-vendor. Inani na akong trabaho, gitagaan mi niya og trabaho. Si Pinoy Rab ni siya, American citizen ni siya nya daghan siya ginatabagan nga mga
kuan nay mga tricycle driver na inapareha po namo nya na po. Tabang po di siya. Daghan na siyang natabangan pero nagakuan siya sa Cagayan. Kami diri una natabangan sa Cagayan sa. Daghan ko nag-joy ako ang ako ang target na joyride ko tanan ruta. Nagagasakay ko sa tan mo na ako mga stick ko. Mga tabang ni siya. Depende ako mukha na siya pero actually depende na sa mga nag-subscribe sa iya mo ganing kami mga natabangan niya nagakuan mi og subscribe sa iya ha kay para more subscribe kay the more nga madaghan mo subscribe siya mo saka yung the more po siyang daghang matabangan nga Pinoy kasi pusong Pinoy siya ba. Daghan siya kuan nga target niya ang ako joyride ko kay aron maka kuan po siya sa mga unsay mga transportation sa Pinas na isa po na nga makuanan iyahang makita ako actually sa kuan ko diri sa kini ako amo ni ako mga sakyanan ako naapoy tricycle naapoy mga kuan naapoy mga pangkabuhayan nga kuan na siya kini mo na akong ginakuan sa mga kuan so at kuan yan pwede ma-interview ta sir kasi pangalan na to sir ayun pangalan mo apelyido Bako ikaw magkasama mo ay dili sorry BACO ikaw, dali na ko ka. Actually, mo nang kuan kay ko sa mga parihal pa yata. Bagura po ko nagkuan. Bagura po ko niundang og kanang inani. Suri-suri ako kakarga ng mga box galing nga slice nga prutas diya sa MacArthur Highway. Nya, pila tong anak sir? 4. Nya, ang asawa na to sir, kasi pangalan sa tong pangalan. Shout out na to sir sa kuan sir. Asawa ni mo? Andun sa sa ibang bansa siya karon. Sa ibang bansa. Pangalan sir. Joan ba? Joan. I-subscribe ang kita kay apil ka makita ka na nga joyride nimo, search nimo, i-subscribe nimo, i-like ko siya, makita nimo na siya. Bago apply na dili ikuan na kanila siya i-subscribe kini Pinoy Rab sa YouTube. Sa YouTube lang sa YouTube. Ikaw makita ka, ikaw ang bida karon karong adlaw. Ma-edit ni siya magawas after mga 2 days. I-edit na mo na siya. So i-subscribe nimo sa Joyride. Kaya ako bilong man ko sa Joyride. Ako tas man ako Joyride. So Joyride biyahing Davao. Bago apply. Actually mo bago apply kay bago apply mo na akong target mo lakaw ko dito bago apply ang akong route nga ikuan ako kung asa ang ruta sa Bagwaplaya i-round trip ra nako. Para saan yan para sa YouTube channel. Okay ra magkuan lang siya sa kuan. Nga subscribe siya mo, dagan mo like mo share. Ang kanang mga vlogger gani mga inana. So isa sa niya kay papuhon og mga kaluyan. Sticker ra. Sticker na. Sticker ra ma'am. Kay balikan vlog ni ma'am. Kang sa Pinoy Rab YouTube channel. Pinoy Rab. Dagan na siya American citizen na siya. Nga actually kami, fan me. Ako kuan ko kanang street bike sa tingin papilita ko sa motor. Lagi ato kuan kay mo ganay ganahan ni kuan kay pusong kuan maguni siya Pinoy. Pusong Pinoy. Pusong Pinoy. Ako gani gitabangan kay minay mga tricycle driver ngay nani na pareha na po namo. Ako di ako sa Matina Crossing. Matina Crossing ko naga motor. Depende sa kuan ani dagan ani nga magdagan siya basta kay kuan ani. Follow rin follow. YouTube channel. Joyride Pinoy Rab daghan man gud na ikagaya na ikuan Joyride inyong ikuan Joyride bago apply ha kay bago apply akong ruta sa bago apply mo makita bago apply pero mo ni siya si Pinoy Rab mo ni siya American citizen na siya actually siya ang nagtabang sa among adire kay nagatinda man kong maruya diha sa MacArthur Highway kanina kakita amo tong nakakita ba mo anak ko mga anak ug ako nga nagatinda ko slice nga prutas nga maruya nga diha sa MacArthur Highway. Ako ana mga suki ng mga Wiltec diha kanang mga Disrong diha ako ana mga suki diha kung makitaan ko nila siwa pa ko kadto sa ila kung makitaan ko nila mo ni nagkuan kay nagtabang siya sa moso puhon the more subscriber the more siya matabangan nga mga Pinoy pod nga mga kaparehan niya po ang iyang target mga inani nato ba siyempre ang akong na videohan mabalik. So kuan na to siya more na to tabangan na siya kay ang iya pud tabang pud sa mga Pinoy nya isa pud nga kuan ni ako unsay transport ako kay joyride man gud ko rotang bago apply so kay ang ako iya makita niya ang unsay klaseng transportation diri sa Pilipinas ana ra man isa ra pud na ana isa pangalan na to sir kaya artist mo ay Pinoy Rab
Pinoy. Para sticker ma'am. Yes, Ah. sticker ma'am. Oh, Nahulog na. oh, di namoy sakyanan? Dara, kana sa sakyanan man gyud ko. Meron pa yung sticker dyan ma'am. Oh, na. Pinoy Rab. Sticker, sticker. Oh, dara. Pinoy Rab, i-subscribe na kay Puhon. Puso kayo na siya, buotan kindness, very kind kayo na siya. Kay kami, kuan na good me. Gajurid. Oo. Oh, ako sa basta i-search na ninyo bida mo sa Joyride bago apply ha. I-search. I-search na may Pinoy Rab. Oh, bago apply Joyride, butangi Joyride bago apply. Joyride. Okay, bago apply. Ayaw sa ron kay i-edit pa man namo. Mga 2 days pamumukan. Lahi nyo makita anon diha, Turil, Puan, ako ang nagkuananan. Oh, ikuan ninyo na ha. Oh. Natong gamag na mayo. Ha? Gagmay nga. O katong kinay gagmay o daro. Oh. Ah. Ikahay na. Sa pangalan na to? Michael. Michael Dilaserna. De La Serna, single, married, Merit. i-shout out ang kuan asawa. Natatawang asawa na sa balay. Stipot na kada. Kisa. Dili, pangalan. Shout out sa asawa si Angelica. Sa Sardinia. Pila ang kabuok anak? Nanay anak? Isa laki. Isa laki mag-eskwela. Wala pa. Gamay pa. Unsa man to panginabuhi? Okay kay itong panginabuhi ron? Tambay lang mga tricycle Daray driver. laha, mga tricycle driver na sila. Salamat. Okay, ma'am. Salamat, ma'am. Na Pinoy Rab. Hi, Pinoy Rab. Ikaw, sir, ay tulo. O, balikan na to si Sir Derim. Si Sir, manggod akong target na. Pila ka bang anak ni mo, sir? Apat po. 4. Ang pila edad ang kinamagwangan? 13. Is nag-eskwela. Ready ito. 26. Keto. Ang apat. Hindi pa. Kabahay na lang. So, kamusta man ang atong panginabuhi? Kuan ba na? Naka-sustainer po ni sa atong panginabuhi, sa panginahanglan, sa pangadlaw-adlaw, sa atong pamilya. Medyo lang. Pero Medyo. Okay ra ang ato arang laban lang gyud ta permi. Laban ubanan gyud sa pagampo. Kay mao gyud na ato ang kuan gyud nga. Nay mga blessing ra gyapon moabot ana sa ato basta hugot lang atong pagtuo sa Ginoo. Blessing nga mulihok ta, patas lang atong pagtrabaho. Okay ra kay na, sir. Onya, ampo ra ta. Onya, buhon. Naray mo maabot nga mga kuan na to. Mao ni ang ato si kisagay pangalan sir makalimot na. Sam? Sam. Mao ni si Sam akong nadiskitahan diri sa kilid sa Matina, sa Bangkal o Mabini Elementary School. Isa siya ka vendor. Siyempre, vendor man sad ko, naga-slice ko og prutas, maruya, nagatinda ko diha sa MacArthur Highway. So, relate kay ko sa ilaha kung unsa gyud ka pait, kakuan, pero laban lang gyud mi sa kinabuhi, ampo lang gyud, banat lang gyud para lang gyud masustinar ang mga kinahanglan sa among pamilya. Inana mo laban ang mga ginikanan nga mga Pinoy, laban lang. So sir, salamat sir. I-subscribe siya sir ha. thank you, sir. Na Pinoy Rab. Hi Pinoy. Pinoy by Rab. Pinoy Rab. Rab. Vlogger. Okay. Balik. Okay. Mao na sila ang mga vendor. Ako ara pong amurag silbi, ako ara pong mga nakarelate ko sa ilaha kay nagabaktas-baktas ko uban ako mga anak magtinda. So puhon nagaampo ko nagapan sa ilaha nga blessingan sila puhon. Aris ako sir, salamat kayo sir ha, laban na sa kinabuhi. Pinoy Rab sa Bago Apply ha, makita ka sa Bago Apply. Okay, yan ang mga tricycle driver. Sige, salamat ha, subscribe ninyo ha. Salamat, balik. Hi sir, ito po ang Mabini Elementary School. Dito po tayo magdadaan yung Rotang Turil, Rotang Puan, Rotang Kuan. Dito tayo magdadaan. I-video natin itong Mabini Elementary School. Which ngayon, dito na po ako naglalakad sa Mabini along sa mainit na araw. Mainit na, ay, boy. Okay. Nagalit si gimbal natin. Okay, yan po ang Mabini National. Dito po ako nagdaan ka. Yung mga Puan, Rota, Kalina, Mingtal Rota, Talumo Rota. Dito ako nagdaan
na mabibideo natin ang school na ito. Ngayon naglalakad ako along this school, Mabini Elementary School of Bangkal. So ngayon mag-aantay na ko ng Bagua Playa sa ilalim ng init ng araw. Ang init ng araw. Pag nagpipinoy Rab YouTube channel po, film view po ako, parang hindi ko alintana ang init ng araw kasi po enjoy ako sa ginagawa ko. Thank you po sa Pinoy Rab YouTube channel ng Joyride Biyahing Davao. Mag-aantay po ako ng Bagua Playa. Yung Bagua Playa natin last time, target ko sana Bagua Playa Rota po, kung ano po ang magdadaanan ng rotang Bagua Playa. Since nag-opening po ako doon sa Bagua Playa Coastal Road, nagiging Bagua Playa Coastal Road finding subscriber o Pinoy Rab po ang nagiging nagawa ko sa araw na yon. So ngayon po, Bagua Playa Rota po sa Biyahing Davao, Joyride po. Nagrarambol-rambol na po yung ano ko. Antay po tayo. Okay, mayroon naman ditong parang init ang araw, wala pang Bagua Playa. Bagua Playa. Yan. Hi sir. Good afternoon. Welcome to Pinoy Rab YouTube channel. Pinoy Rab YouTube channel. Joyride akong task sir sa Pinoy Rab. Kanang joyride ko Bagua Playa akong target ron nga rota nga kung unsa ang rota nila. Kini sa Philippine as American citizen na si Rab, si Mr. Rab. Mr. Rab. Sticker na siya. Actually, i-subscribe niyo, i-like niyo, share kamo ang bida. Pag makita, i-subscribe niyo, makita niyo Bagua Playa Joyride. I-edit pa ninamo 2 days pa makita niyo. I-subscribe niyo, makita niyo ni siya. I-subscribe lang. Paki-subscribe lang siya kay kana si Pinoy Rab, si Mr. Rab. Nagatabang na siya sa mga Pinoy nga pareha. Kaya ako, isa man ko ka vendor diya sa Matina Crossing. Kung nakita ninyo na ako mga anak, makikita ka ng nagatinda og stress nga purutas nga nakabox, nga umaruya. Ako anang anak, duhami anak, lapo isa na ko silingan og kan ako na isa na ko natabangan ni Pinoy Rab YouTube channel. So natabangan min niya, daghan natabangan na tricycle driver diya sa Pangi, na naga-barbecue. Ang lahi po to ilaha kana pangkabuhayan ilaha, lahi po to joyride po to sa tricycle. Ako sa sakyanan ko. Actually mao ni ako ang mga sticker sa sakyanan. Nag-atang ko Bagua Playa nga ruta niya na agian lang tamo ba. Gusto na ko makakuan mo pakikuan ano. Joyride Pinoy, i-subscribe ninyo na sa sakyanan ako na ikuan sa kuan. Po, i-subscribe more subscriber. Daghan mo subscribe sa ato Pinoy Rab YouTube channel. Daghan po siyang matabangan nga Pinoy nga pareha nato. Kay ang target niya matabangan pareha nato mga status sa kinabuhi. Kaya ako isa naman ko natabangan. Kanang mga Wiltek diha, kanang mga Distrong diha, kanang linya diha tanan nga Matina Crossing Barangay, ako aman ang suki sa Maruya. So karon wala na nagkuan akong anak sa ilalong sa init sa araw, wala na, stop na sila ka ako na naginani at least sa tabang ni Pinoy Rab daghan kay. Pero wata ka ba lupuhon, the more subscriber, the more daghan pa siya tao nga kun labi nagmakita mo karon ug maingon siya. Balikan. So kisay pangalan nato sir? Adrian. Ha? Adrian Duroy. Adrian, single married? Mega. Na kayo kisay pangalan? Ato shout out. Iris Matulaba. Wala nanay anak. Isa, pila edad? 4 months. 4 months pa. So mao pay pagkuan bagong sugod sa pamilya, mao ni yahang kuan yang ito po ang kayang hanap buhay para itaguyod yung pamilya niya. So may isang anak po siya, bago lang po sila nagsama.
So, ito po si pila edad? 24 ma'am. 24. So, laban lang ta sa kinabuhi. Pinoy Rap YouTube channel, please po paki-subscribe, like, and share, and hit the notification bell. Okay na ipod ka na isa. Paki-subscribe po ana. Pag-subscribe nimo na siya, pangita lang tong i-search tong Joyride Bago Aplaya. Kay Bago Aplaya mapun target belong mo sa Bago Aplaya. So makita mo kamo ang bida sa Bago Aplaya. Ikaw sir, kasi pangalan na to sir? Arnel. Panginsawan. Nana po yung asawa or single? Single. So, ang gibuhi na to karon sa imuhang imong kini, mo ni ang panginabuhi. Unsa ni pangalan guys? Ice cream. Ay milk tea. Adam Sago sa? Adam Sago po ang iyahang business po. Hanap buhay para itagoy yung pamilya. Ang mamagpapang gikuan sa may kuan na to paglaanan na to ani. Si or sa Amo man ang amo. Sa amo na nagtrabaho lang dai ka. Nagtrabaho lang siya na daw tag-iya ni. May nagmamayari po nito, parang sinisulduhan lang po sila. So ito po isa pong kabuhayan nila para maitaguyod ang kanya-kanyang pamilya. So laban lang po sa buhay. Single po siya, yung magpapa po niya, ang binubuhay niya. So paki-subscribe ko, like o share. Paki-subscribe, makita ka. Pinoy Rap YouTube channel, Joyride Biyahing Davao Rota Bago Aplaya. Bago Aplaya para ikaw man nagdiri mo bilong sa Bago Aplaya. So kamo ang bida sa Bago Aplaya Rota, Joyride Pinoy Rap YouTube channel. Salamat. Ay na magpalit oh. Salamat. Okay, naka-interview ko og isa ka dalawa ka vendor. Parang mainit ako ang heart ko sa mga vendor kasi po isa po akong vendor. I am proud to be street vendor po. Nagtitinda po ako ng maruya, kamote, banana Q, kamote Q, at saka slice na prutas na mango, singkamas, papaya, pineapple, at guava po. So yun pa, tag 10 po ang pack ng aming tinitinda sa ilalim po ng araw along the highway of Matina Crossing. Yan pong mga establishmento po dyan, soki ko po yan lahat. Hindi po lahat. May iba kasi dalawa po kami nagtitinda dyan, kapitbahay po. So God bless po sa lahat ng vendors. So, maraming vendors dito. Pero target ko baka maadiliman tayo. Aabutan tayo ng dilim sa Bago Aplaya pero wala pang Bago Aplaya ang nakita ko. So joy walking na naman. Yung lingkod po, Jerilyn Parkon po. Nasa ilalim po ng init ng araw pero may kapo ako. Tingnan mo. May kapo ako ha. Oh, prevent po na maiinitan ang ulo ko. At talaga, tingnan mo, blue yan, blue din ang uniform ko. So, okay. Okay po. Ay, salamat. Nandito na tayo sa mango tree. Hindi na masyadong mainit. Dito na lang ako mag-aantay. Hindi ko po siya pwedeng malapitan kasi takot po ako baka hindi po natin alam yung status po ng kanyang God bless po. God bless po. Hindi po target yung Bago Aplaya, maraming Bago Aplayang magdadaan sa harapan ko.
Okay, along the MacArthur, Matina Crossing, MacArthur Highway pa rin. Bangkal, Matina ko hindi. Bangkal, MacArthur Highway po ako ngayon. Okay, nasa ilalim po ako ng mango tree, kaya hindi masyado akong naiinitan ng iyong lingkod, Jerilyn Parcon po, sa Pinoy Rap YouTube channel ng Joyride po, Biyahing Davao. Target po natin ngayon ang Bagua Playa Ruta. Okay, Bagua Playa Ruta po tayo. Nag-aantay po ang inyong lingkod ng Bagua Playa. Dahil po, yung Bagua Playa, last po natin target na mag-joyride po tayo. Nagigipong Bagua Playa Coastal Road, finding subscriber o Pinoy Rap YouTube channel po. Okay po. Wala pa rin, oh, masyadong mainit po. Ang ganda talaga pag may gimbal. Salamat po sa gimbal sa Pinoy Rap YouTube channel. Hindi na po magiging nasakit yung kamay ko sa paghahawak ng phone ko sa pagbibideo dahil po may gimbal na po ako na binigay ni thank you po Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po, Biyahing Davao. Target po natin ngayon ang Bagua Playa. Bagua Playa, ewan ko. Talagang hindi mahahagilap natin ang Bagua Playa. Ganito talaga ang routine ng aking pag-joyride. Mahihirapan, mas maganda sana kung sa terminal sana tayo dahil catch natin dahil agad. Pag mag-aantay po tayo dito sa daan, parang mahihirapan po ang iyong lingkod sa paghahanap ng target na joyride niya, Bagua Playa. Wala pa rin Bagua Playa. Where is the Bagua Playa? Bagua Playa, magpakita ka naman. At sana naman pag may bagong Bagua Playa na po na sasakyan, hope lang po, hoping na bakante ang bronze. Ewan ko pa ang Bagua Playa na saan na. Bagua Playa. Where is the Bagua Playa? Okay, may mga estudyante po. Ayun. Dito na sana walang bronze. Sorry. May Bagua Playa sana pero walang bronze. Napakalaki ng sakay po. Oh, hello. Hi. Oh, unless nag-hi naman kayo dito sa Pinoy Rap YouTube channel, i-ano na lang ninyo, search nyo Pinoy Rap YouTube channel Joyride kasi magjo-joyride ako. Bagua Playa yung target ko. So Bagua Playa ang target nyo, bida kayo sa Bagua Playa Joyride Pinoy Rap YouTube channel, ha. Mag-aral lang mabuti, ha, wag sakit sa ulo sa mga magulang, ha. Tingnan nyo, ha. I-search nyo Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Bagua Playa Ruta, ha? Kasi marami yan, may Turil na ruta, Puan ruta, ako din yun ang ruta, Turil, Puan, Taluma. Bagua Playa kayo ngayon, so bida kayo sa Bagua Playa, ha. Pero i-search, ano pa yan, kasi pa-edit pa yan, 2 days pa yan maglabas, ha. I-search nyo, paki-subscribe, like and share kasi po si Pinoy Rap, si Mr. Rap, ito po American citizen po yan. Marami siyang natutulungan na mga Pinoy tulad ko. Isa akong street vendor dyan sa Matina Crossing, nagtitinda ng maruya at saka slice na prutas. So tinutulungan, the more subscriber, the more na matutulungan niya mga Pinoy na target niya nga tulad namin mga vendors, ha. Okay, ha? Okay, ingat kayo, ha. So
Mag-aral lang mabuti, wag sakit ang ulo sa mga magulang. Okay, salamat. God bless sa inyo mga estudyante. Bibalikan, pangalan sabi. Bigyan yung pangalan. Pangalan. Libin Jun Diatcha po. Pangalan dayon. Sige no. Itain Joseph P. Wala Reyes. na, magpupo na. Magsakay na siya. Salamat ha. Huwag kalimutan, more subscriber. Dagan matulungan si Pinoy Rap. Salamat. Salamat. Ay, Bagua Playa. Where are you? Bagua Playa, where are you? Bagua Playa. Salamat, dito ako nag-aantay sa ilalim ng punong ito. Tahimik ang inyong lingkod. Parang nagluloding. Parang may iniisip. Iniisip ko kasi tumatakbo ang oras wala pang Bagua Playang nakarating sa aking harapan. Oh my OMG, please naman Bagua Playa, target kita ngayon. Target kita ngayon. OMG, Bagua Playa. Wala pa nga Bagua Playa. Anong gusto niya? Magwo-walk-in ako sa ilalim ng init ng araw. Okay, saan naman ngayon? Si Bagua Playa vehicles. Bagua Playa. Okay po, Bagua Playa, where are you now? Bili tayo ng maiinom, parang hindi ako nakainom. Ay, wala. Oy, Bagua Playa, saan ka naman? Kain tayo ng candy, be. Wala pang agay, walang tinda dito. Dapat mag-amo tayo. Bagua Playa. Okay, wala pa rin Bagua Playa. Parang lumalaki na ang takbo ng oras natin sa kaantay. Okay, bye na sa mga estudyante. Toril pala sila. Uuwi sila sa Toril. Okay. Ang pait po. Mapait na po yung ano ko. Naghanap na po ako ng tubig. Where naman ang mabibilihan dito ngayon? Ay, Bagua Playa. Baka tatawid ako doon sa kabila. Doon na lang ako sasakay ng Bagua Playa. Diba? Bagua Playa. Pwede rin doon ako sasakay ng Bagua Playa. Ewan ko kung saan ko ako dadalhin ng Bagua Playa. Ewan ko. Tatawid na lang kaya ako. Tatawid ako sa kabila at doon sasakay ng Bagua Playa.
Okay. Dalawang. Wala. Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride trip po ng biyaheng Davao. Target po natin ngayon ang Rotang Bago Aplaya. Bakit po nahihirapan tayo ng Bago Aplaya vehicles? Medyo dumadami na po ang mga naghahantay ng sasakyan. Bago Aplaya Katitipan, wala pa rin Bago Aplaya. Bago Aplaya, where na kayo? Where na? Bago Aplaya. Wala pa rin Bago Aplaya. Sana naman may Bago Aplaya na po para na po matapos ang rota ko, ang task ko sa Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po, biyaheng Davao. Bago Aplaya rota po ng Bago Aplaya. Okay po. Puan, Marahan. Bago Aplaya. Doon na lang siguro ako. Bago Aplaya po. Bago Aplaya. Okay po, may ulas na dumating. Tapos na po tayo sa Rotang Olas. Wala pa rin Bago Aplaya. Parang unti-unti na po yung oras natin. Sana naman
Bagoa Playa. Kahit nga sa kabilang dago, wala pa rin dumadaan na Bagoa Playa. Bagoa Playa kasi po ang target ko ngayon. So, have habaan ko pa ang pasensya sa pag-aantay. Yung oras po natin ay masyado na pong malaki ang nakakaltas ng oras natin. Saan na ba si Bagoa Playa? Sana nga Bagoa Playa na itong isa. Ewan ko, hindi pa rin Bagoa Playa. Matina Crossing. Wala talaga Bagoa Playa. Kahit nga sa kabilang dako doon, wala pa rin Bagoa Playa. Dito wala pa rin, Puan pa rin. Aray ko, sana talaga hindi na tayo mag-fix ng target natin sa kailangan talaga kung ano ang dadaan sa harapan natin. Yun ang gawin natin target rota sa Pinoy Rap YouTube channel, Joyride Biyahing Davao. Rota po ang inaantay ko na Bagoa Playa. Pero walang Bagoa Playang nakarating. Ewan ko. Kahit nga sa kabilang dago doon, sana tatawid ako doon pag may Bagoa Playang dumadaan. Pero wala pa rin Bagoa Playa doon sa kabila. Going to downtown ako, not going to Bagoa Playa. Wala pa rin Bagoa Playa. Ewan ko. Bagoa Playa, please. Bagoa Playa. Okay naman, dumating ka na Bagoa Playa. Baka magpo-full charge na po ito yung ano ko. Magpo-full charge po, full memory na naman itong ano ko, storage ng cellphone ko. Please, dito ka na po. Saan ka na Bagoa Playa? Bagoa Playa. Uy, Talumo. Tapos na tayo sa Talumo. Puan. Tapos na rin tayo sa Puan. Ewan ko ba paano ito ngayon. Kahit nga sa kabila, wala pa rin Bagoa Playang dumadaan. Saan ba natin hahagilapin ang Bagoa Playa? Pag hindi target natin ang Bagoa Playa, maraming dadaan sa harapan ko Bagoa Playa. Wala talagang dumaan doon sa kabila na Bagoa Playa. Dahil pag may Bagoa Playa doon sa kabila, talagang tatakbo ako at sasakay ako going to downtown. Okay, wala pa rin. Parang mag-iisang oras na po tayo sa pag-aantay po. Ewan ko kung bakit ba ganyan. Ano na to? Ewan ko kung ano ang gagawin natin ngayon.
Sa susunod, nagtatarget na lang ako agad yung masasakyan kong bakante. Okay, yun na lang po ang gagawin ko. Kasi po nagtarget ako ng Bagua Playa ngayon kasi po nag-ano na ako noon, nauna na ako no last sa Coastal Road Bagua Playa. Okay. Ewan ko ano nang gagawin ko ngayon. Bagua Playa no. Ay, napagibas. Uy, bago. Ay, olas din. Olas pala, olas. Olas. Wala di Bagua Playa. Ano mang di Bagua Playa. Bagua Playa, wala gihapon, Bangkal, Baguio District, Bangkal, taxi. Ay, bakit ba wala Bagua Playa? Sayo, ano man sayo? Lagi. Bagua Playa. Bagua Playa. Ewan ko. Bangkal, daming bangkal. Bangkal, daming bangkal. Kaya gusto ko mag-interview naman ka dito. Tapos, walay baguan. Hi, sir. Okay po, bago apply. Wala pa dyan bago apply. Wala dyan siya. Mati na applyan noon na. Mati na applyan. Digital. Ako na wala pa bago applyan. Ula, still post na. Naghanap daghan nag-estudyante din na jud ko kasakayan ni ron. Daghan nag-estudyante. Hi. Di na jud ko kasakay. Hi, Dam. Oh, welcome to Pinoy Rab YouTube channel. Oh, nagantay po ako ng Bagua Playa kasi po ruta ko Bagua Playa para anuhin kung anong ruta nila. So, mag-interview na lang ako kasi hindi ako nakasakay. Interview, subscribe kayo Bagua Playa ang ano niyo na. Subscribe kayo sa Pinoy Rab YouTube channel. Actually, American citizen po 'yan siya. Marami siyang natutulungan ng mga Pinoy tulad ko. Street vendor po ako diyan sa Matina Crossing. Nataga-tinda ako ng slice na prutas at saka maruya. So marami more subscriber, marami pa siyang matutulungan ng mga Pinoy. So search nyo, subscribe nyo sa Bagua Playa Ruta. Pinoy Rab YouTube channel, Joy Ride sa Bagua Playa. Makita no. Gang, dalagang Di siya magtanaw. Ay, subscribe ninyo gang ha.
Sige po. Para sige the more nga daghan siya multaas siyang subscribe, daghan pug matabangan na pareha namo. Na siya tricycle driver, mga naga-barbecue sa Cagayan po daghan. Makita na ninyo na pag-subscribe ninyo. Salamat. Sige po. Sige, salamat. Dami to. Maghahanap lang po tayo yung approaching kasi po maano po tayo to. Okay, pwede natin wala pa rin bago apply ay saan naman bago apply dyan ay doon tayo, hindi tayo makasakay dito kasi marami na pong pasahero. Marami na pong pasahero. Lalapitan ko lang yung parang approaching kasi medyo nagpa-practice pa ako how to convince yung mga taong kailangan pa ng kumbinsi at i-approach natin. So wala pa rin bago applya, paano yan ngayon? Walang bago applya. Sana may bagong applya na. Ayun, bago applya siguro na. Bangkal, bago applya. Bangkal. Onsa naman meron, wala na may bago applya. Oy, gigutom naman ito. Mamili pagkaon rundi. O turo, bagoy kasayang bago applya tura. Agi ng bago applya. Daghan nag-estudyante. Papauli. Asa ka magsakay dong? Saan masakyan? Ha? Bus? Ako ani bago applya kay ruta na ko bago applya wa pa niabot. I-subscribe ko aning Pinoy Rab YouTube channel dong. Ikaw apil ka bida ka sa bago applya ruta. Si pangalan na to dong. Pangalan? Aaron. I-shout out yung mga magpapa ay mo igsoon. Na-edit na siya after 2 days. So, Pinoy Rab YouTube channel, Joyride sa Bago Applya Ruta. Bago Applya ha. Kay daghan man na Turil, na Ipuan, man naman ko sa Turil, Puan, Talomo, Mental. So, Bago Applya ka karon na bilong imuhang video. Nagantay daw siya ng bus. Ako din, nagantay din ako ng Bago Applya. Wala pa rin Bago Applya. Ewan ko. Saan na napunta yung Bago Applya? Kanina pa ako nagantay ng Bago Applya. Paki-subscribe ko ha. Kana siya American citizen na siya. Ginatabangan mi niya. Mga street vendor man mi. Diya sa Matina crossing ko nga street vendor nagabaligya akong maruya, slice nga prutas. Diya uban ako mga anak. So karon wala na ko kana mga wiltik diya kan mga establishmento diya ako na mga suki. So karon wala na ko nagatinda kay mao na ni ang gihatag nga work niya sa kuha. Naay mga tricycle driver, naay mga naga-barbecue, daghan mi napoy taga Cagayan ana una ang Cagayan before diri sa Davao. So kami ang una nga grab og mga opportunity trabaho. So the more subscriber, daghan matabangan, daghan pugod siya matabangan nga mga pareha namo. Target niya po sung Pinoy manggod siya nga motabang. Paki-subscribe ko ha. Salamat. Wala pa ko ang akong sa Pinoy Rab akong task Joyride sa kuan sa ruta. Mga ruta diri sa Davao. Ola sumana kuan na mental daghan pa ko kuan. Karon bago applya po ambot asa bago applya ni nagambot na. Salamat ha. Amping tarong eskwela. Pero pa jud bago applya ewan ko. Katitipan. Nahurot na akong oras sa bago. Ang hirap po makisakay
YouTube channel sa Joyride po ng Biyahing Davao, Rotang Bagoa Playa. Wala pa rin Bagoa Playa. Ewan ko kung saan ng Bagoa Playa nakatambay ngayon. Kasi po, kadayawan po ngayon, week. Kadayawan po doon sa sentro po ng Davao City. So, nandoon siguro, medyo traffic doon. Wala pa rin Bagoa Playa. Gutom na po ang inyong lingkod. Wala pong mabibili na pagkain dito sa gilid-gilid. Medyo gutom na po, gutom. Mangangayayat na ako nito. Kawawa ang inyong lingkod. Ngayon pa naman ito tumaba. Ngayon, nagugutom na kasi po walang mabibiling pagkain sa gilid-gilid. Walang nagbibenta. Okay, sasakay na po si Aaron. Okay, sasakay na po si Aaron. Pero ako, marami na pong nakasakay na mga estudyante, pero ako hindi pa ako nakasakay. Gutom-gutom na po ang inyong lingkod kasi wala pong mabibiling pagkain kahit saan man ako magtingin. Ewan ko saan ako magbili ng pagkain ngayon. Gutom na gutom ako. Nahihilo na po ang inyong lingkod. Maghahanap tayo ng pagkain kahit hindi man lamang. Parang nasa gitna na ako. Parang loading na ang iyong lingkod. Parang nasa pumapagitna na sa daan dito. Kaya pala nag-aalinlangan papasok yung isang kotse kasi po nakaabang ako sa gitna. Ay, Bagoa Playa, where are you? Ang Bagoa Playa. Bagoa Playa, where are you? Parang gusto ko na i-cut off ito. Parang umaasa pa naman ako na paparating na Bagoa Playa. Parang lalamunin na ang lahat ng oras ko sa kakaantay. Bagoa Playa. Wala pa rin Bagoa Playa. Sorry. Kasi po parang ano na yung lalamunan ko. Uhaw po parang dito pa rin ako sa Bangkal, MacArthur Highway. Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po ng Biyahing Davao. Rotang Bagoa Playa po ang hinaantay natin na. Pero wala pa rin Bagoa Playa. Saan ba talaga hagilapin ang Bagoa Playa? Ayun. Tinugaw. Ewan ko ba, bakit parang ayaw ng Bagoa Playa sa atin?
sa susunod kung ano talaga yung nasa harapan ko, yun na talaga ang target ko. Hindi na ako mag-aantay-antay pa. Okay, Bagua Playa. Agay, may transit man. Say, puno pa rin. Sayang. Bihira lang talaga. May transit pa. Nakasakay sa transit. Hanap muna tayo ng pagkain, parang wala. Okay, Bagua Playa, Bagua Playa, Bagua Playa, Bagua Playa. Wala pa rin. Hanap muna tayo ng pagkain, parang ano na talaga yung lalamunan ko. Parang ano na ang lalamunan ko. Gutom na gutom talaga ako. Hanap po tayo ng pagkain kasi gutom na po ang inyong lingkod. Gutom na gutom po ang inyong lingkod. Gutom. Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po ng Biyahing Davao. Joyride po. Okay. Ako po. Gutom na talaga ako. Uhaw na uhaw pa rin ako. Hanap tayo ng pagkain dito. Kanang di makapas mo. Kaya yan po ang Department of Natural Resources po dito sa Bangkal. Yan po. Gutom na ako. Inay tubig ko. Pila ni? Gutom. Bili lang. Okay, bili po muna tayo ng pagkain. Ito po si ang may-ari ng tinda niya. Pila na? Pilang Skyflix? Pilang Skyflix? Jeez, isa. Bili tayo ng Skyflix para kainin. Tubig. Pilang tubig? 15? Tubig. 15 po ang tubig. Okay. Pinoy Rap. Tubig, 15 na 20. Wag ka na to si... Ay, sorry. Pila ning mani? Jeez. Ito po si Manong Driver. Kasi pangalan na to, sir. Na, sir, sa Pinoy Rap YouTube channel, sir. Naka sa Bagua Playa Ruta, sir. Kana siya. I-subscribe na siya, sir. Pinoy Rap YouTube channel, sir. Apa ko kabayad sa cancer, no? Okay, asa naman po? Ayun na. Okay, daras. Kasi pangalan na to, sir? Ha? Kini lang ako, sir, oh. Og tubig, sir, no? Di man magpa-interview si sir. Maulaw man si sir. So, na ko'y pagkaon. Makaon ako. Ay, nakay candy, sir. White rabbit to, sir, be. White rabbit. Nagtulo 5. 35. Kuanin na lang kuan ng bugnaw, sir, be. Bas, oh. Lagay na lang bugnaw, eh. Kaya imno na nako ron. Dala, oh. Biscuits at the biscuits. Okay, salamat, sir. Maulo siya magpa-interview. Wala kayo na po siya kay murag mo iskapo gud siya dayon. So na po, biscuit. Okay, dito po tayo sa rambutan.
Bagua Playa, kasayang. Nami Bagua Playa ah. Wala ko, Bagua Playa mo abot. Subscribe mo Pinoy Rab YouTube channel lagi. Gutom na yun ko. Subscribe mo kamo ang bida sa Joyride Rutang Bagua Playa. I-search niyo ang Bagua Playa ha, kaysa Bagua Playa mo na bilong. Joyride trip Pinoy Rab. Actually kana siya si American citizen na siya. American citizen nagatabang sa mga Pinoy. Parehan ako. Vendor man ko diya sa Matina Crossing. Gitabangan mi nga tagaan mi trabaho para dili na mi magpaninda aning init nga kuan magdala prutas nga. Slice nga prutas ug maruya. So, uban ako mga anak. So karon ako na lang ani kay gitagaan ko ni trabaho ni Pinoy Rab. Si Pinoy Rab na siya. So the more subscriber, daghan pa gyud matabangan nga mga Pinoy nga parehan na mo mga status sa kinabuhi. Tabangan na to siya para daghan ato mga kaigsuon ng Pinoy nga matabangan niya parehan namo. Dahil mga tricycle driver na makita ninyo, tricycle driver po, tabangan niya nag-vlog po siya. Responder mi din mi vlogger, responder sa Pinoy Rab YouTube channel. Kasi pangalan to ba isa-isa bi, shout out iyong pamilya. Ulak. Ulak. Ara ikaw. Son. Yung mga igsuon ba subscribe. Ay kuan shout out. Ako yung son. Mo magpapa. Wala ko papa. Tarong mong eskwela ha, dapat galingan sa pag-aaral, walang sakit sa ulo sa mga magulang, always pray, guidance, asking guidance sa mga sa taas. So, Pinoy Rab YouTube channel, Joyride kay Joyride manggugo Bagua Playa nga ako aron. So naga-target ko Bagua Playa, wa pa ko kasakay Bagua Playa, gigutom na lang ko. So Bagua Playa mo bilong. Tanawa mo, makita mo kamo ang bida sa Bagua Playa. Di ba? Pangalan wala ko, nagsulti o pangalan ninyo? Joseph. Okay. Hi Pinoy Rab. Salamat. Sambot ka. Dili niyo makita, nugasan niyo makita. Asan ni makita te? Pinoy Rab YouTube channel. Joyride community? Joyride. Okay. Sikat na ni Just Podcast. Ito. Ako pakikuha. Makakay na. Joyride. Pinoy Rab. Sikat na mi te. Sikat na mo. Sa Pinoy Rab YouTube channel sa Joyride. Joyride ko na bilong. Joyride sa Rutang Bagua Playa. Bagua Playa ha. Okay, so mag-subscribe mi te. Sa pangalan be. Shout out inyo mama papa. Jade Albanosa, grade 7 Joy. Ikaw gang. Zoe Marian Naomi Pulang po 7 Lawrence Angela Lennon from 7 Ikaw gang. Grade 7 Joy po. Hi Pinoy Rab. Hi Pinoy Rab. Okay. Paki-subscribe ha. American citizen siya. Okay, salamat. Kamo ang bida sa Bagua Playa Joyride. Bagua Playa mo ko. Bagua Playa man akong router ha. Subscribe na ha. Amerikano na siya. Nagatabang sa mga Pinoy. Oy, unsa naman ni atong nahimo karon? Gutom pa ko. Di ko katiwasog kaon karon. Kung mangaon na ta, kung magkaon ta, nahapoy magpakuan. Ay, Bagua Playa. Sayang. Ay, palinagay. Gutom sa kuha, yung lingkod na, gutom na kayo. Kaon sa ko, biscuit. Wala na jud ko, nahapunan na jud ko.
Wala pa dyan bago applya. Unsaon na lang ni. Ay, nabusog na ako. Thank you. Sorry po. Nawang word ang kwan gayon. Nagda sa pang mo din ako. Manukat ako. Kaon sa kwa. Gutom niya din. Kaon na. Samtang while waiting bago apply road. Nagyud ay. Tahimik muna ako ha kasi kumakain po. Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride trip po ng biyahing Davao. Target po natin ang bagong Aplaya Road. Ngunit di pa tayo nakasakay. Kakain muna ako. Kakain muna ako. Gutom na gutom ako. Salamat. Busog na gid ko. Busog na ko. Biscuit lang po ang katapat ng gutom natin. Biscuit lang po. Okay na po ang lahat. Ngunit yung handkerchief po nawala. Kasi po iwa-wipe out ko po sa ano po. Dapat pa na kaya. Bago ang playa, anong nangyari? Ano nagtiwan? Nag-isoda, maamabot na tayo sa wanin. Wala na talagang bago ang playa. Tawid. Doon tayo din. Parang wala na talaga dito.
Tawid po tayo, Bagoa Playa. Wala talaga Bagoa Playa dito ba? Doon tayo magdaan. Ewan ko, okay? Aakyat po tayo dyan sa overpass pedestrian lang. Yan po ang overpass pedestrian kasi wala po talaga tayong mahagilap na Bagoa Playa dito. So need to move. Plan B. Plan B po tayo. Hi. Plan B po tayo. Plan B po tayo. Tatawid tayo sa kabila. Instead po tayo going to Bagoa Playa. Going to downtown na lang po tayo. Baka po makasakay tayo at makakita tayo ng Bagoa Playa. Rota natin ngayon. Tatawid tayo dyan sa overpass. Okay, nagsiuwian na po yung mga estudyante sa Mabini Elementary at High School. Okay, hi. O, subscribe mo. Ay, subscribe mo. Dara. Subscribe mo. Bagoa Playa Joyride. Pinoy Rap Joyride. Kita mo. Bida mo karon sa Joyride. Ha? Bagoa Playa. Slide na lang po. Okay, dito na po tayo. Tingnan mo. Nakaakyat tayo. Hi guys. Okay, yan po ang Department of Natural Resources po. Okay, yan po. Yan, nakaakyat na po tayo dito dahil wala po tayong masakyan going to Bagoa Playa. So ngayon po, ang tahimik po dito, wala po akong nakita. Okay po. Okay po. Takot, nakakatakot naman dito daan. Okay. Baka po makasakay tayo going to downtown na Rotang Bagoa Playa kasi doon po sa kabila. Hindi po talaga ako nakasakay. Hi po. Okay, dito na lang ako. Kasi ang init. Pag may Bagoa Playa, bababa ako. Ang init talaga pag bababa ako. Ay, yan talaga ang vlogger ko. Kahit saan magpunta. Pinoy, huli. Oh, yan si Marvin Baguio. Ka-vlogger ko. Oh, yan. Legit yung sinabi ko ha. Confirm na mga street vendor ang mga ginawang. Responder ni Pinoy Rap YouTube channel Joyride. Okay. Wala pa ko kasakay Bagoa Playa. Giganihan ako. Bye-bye. Okay, wala pa rin tayo Bagoa Playa. Ewan ko ba saan tayo magpunta? Dito na lang ako mag-aantay kasi po doon po ako kanina banda sa may mango tree nag-aantay. Wala talaga ako masasakyan na Bagoa Playa ang target ko. So kailangan ko talaga tapusin yung Bagoa Playa na target ko. Ay, Diyos ko, bakit ba? Bakit ba? Banggal. Dito lang ako magantay kasi walang init. Init doon sa baba. Okay, kasi po dito tayo. Oh, may yung overpass po. Pedestrian po ang nakatabon sa atin.
tingnan mo, wala talaga. Kahit anong kaginap po sa Bagoa Playa. Kahit nga doon, Bagoa Playa, wala pa rin doon, Bagoa Playa. Dito pa rin ako sa Bangkal, MacArthur Highway. Diyan po ang school ng Mabini Elementary School. At sa likuran po niyan ay ang Mabini National High School. Dito pala may so, naglilibot po. So, Bagoa Playa po. Ulas, wala pa rin. So, kahit maabutan tayo ng dilim ngayon, Bagoa Playa pa rin, ha. Okay po, wala na pong Bagoa Playa. Where ka naman Bagoa Playa? Bagoa Playa, where are you? Hindi ko talaga matatapos ang task ko sa Pinoy Rap YouTube channel pag hindi ko matapos ang rotang Bagoa Playa. Please naman, Bagoa Playa, pakita ka na. Pakita ka na. Dito, hirap mag-apply. Bagoa Playa, wala pa rin Bagoa Playa. Nasa hagdanan po ako nag-aabang kasi po ang init po kung sa baba ako mag-aantay. So dito po ako nag-aabang sa taas ng pedestrian overpass po. Maraming puan, maraming ulas, maraming turel, maraming lalina, maraming hira lang po ang Bagoa. Okay po. Nandito pa rin tayo sa Bangkal, MacArthur Highway po. Nandito po tayo sa harap ng Mabini Elementary School at Mabini National High School. Okay, nagsasign na, ano, Bagoa Playa, oh yun, Bagoa Playa, wala. Marami na po, para na po, anong gagawin ko? Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao ng rotang Bagoa Playa. Bagoa Playa na hindi po nagpakita kaya ewan ko po ano. Ayun! Uy! Bagoa Playa! Dito sa... Tawagan na God. Ayun saya Bagoa Playa. Kasayang. Ay Ginoo tabang Lord. Sayang sa Bagoa Playa oy. Sayang. Ay, Bagoa Playa ni. Sayang sa ako Bagoa Playa. Nakita ko na sana. Sayang. Oh, sayang na sayang. Yung
nagdaan pala kanina dito. Walang Bagua Playa na walang laman. Di ko pinara kasi walang laman. Yun pala, lumilibot, umiikot dahil dyan po magmapapasada pala siya. Sayang na sayang lang. Talagang mailap sa atin ang Bagua Playa. Ewan ko. Okay po, parang nag-break heart po ako ngayon. Sayang yung Bagua Playa kanina. Sayang na sayang talaga. Bakante talaga ang Pronsit kanina. Napaka-bakanting Pronsit. Wala pang laman ang sasakyan. Sayang talaga. Sayang. Pwede man ko dito mabakaan lang ko. Okay, bakanting Pronsit hapon na talaga. Okay, sayang yung Bagua Playa kanina na walang laman. Bagua Playa na walang laman. Sayang na sayang. Parang speechless ako sa nangyari ngayon. Nakaka-break heart ko talaga. Nandoon ako sa kabila. Ay, kabuna! Ay, mami ko, sayang. Sayang talaga. Ewan ko ba talaga ang yan po, ewan ko paano na yan yung Bagua Playa ruta natin. Dito pa rin tayo sa Bangka MacArthur Highway. Okay po, sana naman makasakay na tayo. Bagua Playa. Holland pa rin yan. Okay po. Bangka. naman yung Bagua Playa natin. Ay, parang nabutan na talaga tayo na. Wala talaga. Ang hirap talaga ng Bagua Playa. Bagua Playa, Bagua Playa. Ewan ko, Pinoy Rock YouTube channel sa Joyride po na Biyahing Davao, Joyride po. Jerilyn Parkon po ang inyong lingkod na mga po
Playa. Wala pa rin Bagoa Playa ang dumating. Ewan ko saan mga Bagoa Playa. Rosalina. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.